Hi mga best! So, ngayon, gusto kong pakita sa inyo kung paano ko ginawa to. This is, yung parang mabilisan lang na makeup. Hindi talaga masyadong mabilis kong ginawa to. 20 minutes din yung kapot. Pero kasi, hindi kasi ako sure kung anong gusto kong gawin sa mukha ko. So, ayan, yeah, walang false lashes, walang contour. So, kung gusto mong makita kung paano ko ginawa to, then, keep on watching, best! Ayan, so nag-start ako for using ng primer. Pero naka-hydrate na yung face ko. Nilagyan ko na yan ng moisturizer para ready na. Next, gagamit ako ng sponge para ilagay yung foundation. First time kong gagamitin tong foundation na to. So, bear with me. Ngayon naman maglalagay ako ng concealer sa may under eye, sa may bandang ilong, tapos um, yung sa noo, sa may mismong bridge ng nose, yung sa may labi, at saka sa may chin, almost sa chin na rin. Tsaka pati na rin yung sa gilid ng ng pangako. Para naman ma-brighten up lang. And then, ang gagamitin ko is yung sponge para mas madaling i-blend. Ngayon, gagamitin ko na naman yung concealer para gamitin sa aking mga eyelids. Ito yung magiging eyeshadow primer natin para mas maganda yung labas ng eyeshadows. So, ngayon ginamit ko yung eyeshadow palette ko at gagamitin ko yung dark brown para sa eyebrows ko. Dahil minsan hindi talaga ako gumagamit ng eyeliner para i-define ang aking mga eyebrows. Ngayon naman, gagamitin na natin yung eyeshadow sa aking mga mata. Unahin ko yung transition shade na gagamitin, which is i-swipe ko lang yan sa buong eyelid ko. Then I went ahead and then nilagay ko na yung kulay na orange galing sa palette. This time gagamitin ko naman yung dark brown na para naman sa eyelids ko. Hindi na sa eyebrows mga te. Okay? Tap-tap lang ang gagawin at first and then i-brush ko ng pabalik-balik. Halfway lang. Kasi yun yung parang mag-define ng natin, ng crease. Ngayon naman gagamit ako ng flat brush para sa cream shadow na gagamitin ko. Ito yung ginagamit ko kapag gusto ko lang yung natural look. And then you can use your fingers too. Makikita nyo gagamitin ko yung sa akin later on. Then gagamitin ko ulit yung orange na nilagay ko nung umpisa para mas intense yung itsura. Ngayon naman i-highlight ko yung sa baba ng aking mga kilay.
Ngayon naman gagamit na tayo ng powder para ilagay sa buong face and mostly dun sa mga kung saan ako naglagay ng concealer kanina. I know, sinabi ko magdang contour-contour, but gusto ko i-contour ang aking pangong ilong. So, papakita ko sa inyo kung paano ko kinukontour ang aking ilong nang magmukha naman siyang ilong, di ba? Ngayon naman i-highlight ko na yung sa may pisngi, yung sa may gilid ng kilay. Um, hindi masyado malaki yung brush na ginamit ko kasi para hindi siya sobrang intense tingnan. Ngayon gagamit na tayo ng black eyeliner at lagyan na ng wings ang aking mga mata. Ngayon naman maglalagay na tayo ng blush. O kung masyadong intense yung pagkakalagay ng blush on or contour ninyo, use a sponge just like what I did. And then, do it all over again. Ngayon naman, lagyan na natin ng lipstick ang aking namumutlang mga labi. And to finalize the look, magagamit tayo ng setting spray uh, para malak lahat ng makeup. So, ito na yung final look. I know, hindi perfect yung aking skin. So, medyo nakikita niyo pa rin yan. Yan scar. Kasi talagang deep yan. Deep talaga yan. Nagulat ako, in fairness. Nagulat ako dito. Ang dami ko kasi nilagay, 2 pump yung nilagay ko. And first time ko siyang gamitin. So, ayun. Parang puti na mukha ko doon sa picture, sa video. What? What do you want? So, ang puti na mukha ko sa video. Pero, ito actually yung kulay ko. Nakakaloka lang siya makita sa video. What else? So, mostly nang ginamit ko mga hydrating product. Mostly yan drugstores. Siguro isa lang yung hindi, which is yung eyeliner. Ako mga best. Bye-bye. See you sa susunod.